chicken calderita. No, not calderita, afritada. Tsaka meron akong chicken wings. Tapos, tubig lang ang aking inumin. Magkakamay na naman ako nito kasi masarap siya. Nag-tilt ba ako? Parang akong nag-tilt. Yan yun na. Bagong luto pa talaga siya, kaya makikita nyo. Nag-ano pa siya, ang tawag niyan? Muusok. Kaon. Kaon ta, kaon. Kaon ta. Gutom ko. Lami. No. Chicken wing. Masarap yung sauce niya. Chicken wing din yung sahog ko sa... chicken wing yung ginamit ko sa apitada. Masarap. Ang sarap niya. Ang lambot ng manok. Harap. Ang ginawa ko, binabad ko muna siya sa garlic powder, black pepper, tsaka salt.
Kung gusto niyo makita tong paano ko niluto tong afritada ko na version ko, puntahan niyo lang yung previous na vlog ko. Doon ko pinakita. Nanood kong sarap. Tagal ko na hindi nakapag-mukbang. Tulog ang aking baby kasi nilakad ko siya kanina. Pagod siya na pagod. Tatawa ko kanya. Crispy pa siya. Bagong luto. So, may malapit na kami na Jollibee dito sa amin. Mga 1 oras biyahe. Kasi 1 oras lang ang biyahe. Kaya pagkatapos ng lockdown, sabi ng asawa ko pupunta kami. Excited ako. Sa Pinas. Sana ilagay nila sa malapit na city namin. Ang harap ng chicken wing. Yung garlic powder na nanuot. Yung lasa. Patatas.
Oh. Tapos gusto ko pa yung fried ko na chicken na yung simple lang, yung hindi komplikado yung nilalagay sa manok. Kasi yung iba yung maraming mga sauce, mga ito ganyan. So kahit asin at paminta lang, harap na yung tapos meron akong garlic powder. Ang harap ng garlic powder, ang bango. Hinaluan ko siya, ay lalo sumarap. Yan yung mga buto ko. Ang sarap na ganito na chicken wings. Kapag nag-inuman kayo. Tapos ito yung pulutan. Lamig. Ubusin ko lang pa. Hap niya. Kaya pag may mga buffet dito, nung wala pa ang pandemic, pupunta kami sa buffet. Noong una ko talagang binatahan chicken wings, fried chicken wings. Ang sarap niya kasi papakin. Last one. Nabisita ako. Simple lang. Ayan. Saan nyo? Tinitingnan niya ako. Iniisip niya, walang yaka. Hindi mo malang ako ginising. Yung gising na ako, wala kang tinitira sa akin. Ako ay busog na. Salamat naman sa Lord. Guys, thank you for watching and I will see you next time sa aking video. Bye!